la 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 la. Lumalabas ang among pagkabayo, pagbadoon, mga lalaki nga gwapo, pasalamat so, mubadoon, ninyo. Ikaw rin lahat, mga bayo na naman. Oh my God! Wow! La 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 la. La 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 la. Paglingon ka, pag may babaeng naman, lalo na maganda ang katawan. Ang mga bisita, kabarkada, sa inuman, nilagpan, kung at orasuy, kanamit dito. Nilagpan, kung at orasuy, sa sabaw, nakalangilangoy, ginagtan, pag-isang dinamos, ginamata, ikari sa trigo, ang siling, sa nakatilaw, sa bakit, ang tingkada mo, nilagpan, nagurasuy, kanamigin ko. Yan ang mirong sa balay sa kameraman o editor. Na may pista ron, nagwa ko masayop, na pista sa piyaso, amo ning dagay na mga bangan eh. Yan, bisag maka-vlog mi dito po, bisag mag-kondisyon, mag-vlog dito sa mga solid bimbir sa Akabots. Vlog mi ang hatod bisikyan kaya nanabang niyo sa piyaso. Yan, samtang ang istorya karon, nagpaabot sa akong mga kauban, naabot sa mga kauban. Abot na to, ng mga solid member sa Akabots Mix Videos. Oh, aray, timing kayo. Solid member sa Akabots Mix Videos. Pasok! Pasok, Lening! Kung mga solid member sa Akabots Mix Videos. Ato ata, deliver tayo ng bisikyan, kaya naman pista ron. Bisa testingan nila ba? Testingan, kita na testing. Sa ganahan sila itong mga showmanship ba? Showmanship itong mga talent, sa ganahan sila. Pabaga sa sinawan ni. Bangka naman ni Daan, unsa may bangka na yun? Dito, hanap tayo. Makakaon ka tari. Manin ta panahon. Manin ta panahon. Ay, makakaon tari toy. Pista ba ana? Siya raso. Pista ba ana? Wa sa hikay dito. Mao gani. Ato gyud telingaw. Ato gyud ng mga editor og cameraman. On telingaw. Sana Ato ta. Mulingaw ta kay timing kay wa telingaw, mulingaw ta. Papagaan ni sinawan. Sige. Ato ta. Oh, ya, pista maron sa Biasong. Kini managana tanan, datang tiboy ya, bisik yan. Ya, unsa mo dala? May mga tagya nga dong. Kanang testingin yung kanta dong, kanta ta. Kanta, sayo. Kanta ya. Gusto ko may kasi kanta. Kaya pangamo nga dong. Pangamo nga mga bagay na, kaya na mo. Ya, kanon ta. Ya, kada kita kon. Kada lang tag USB. Usang USB. Wa ko mitibaw na. Unod sagol mo ko. CD, di ko gamit to sa CD. Kailan usay CD. Wa mitibaw na. Di ron ako. Puno sa USB. Okay. Kon, usa pa tumo ka USB, CD, cellphone. Oh, cellphone dai. Kita ka cellphone, sana cellphone. Ibaw cellphone. Silupin puno. TV ko ni ko. Ayaw ko din bisikyan sa kameraman o editor. Kay gabangan lang bisikyan. Hindi nga may wamilingaw. Tao ba ni doktor ba kanang susuroy sa mga lugar nga kung chicken mo. Bitbukid ba ni gamay? Sige lang kay wamilingaw. Ato, motor. Ano pa mo? Jack na bisag mulabang to. Asa labang Jack kanang motor Jack. Yan guys. Yain na namin. Partner. Oh, ari na mi, biyahe na mi. Biyahe mi. Biasong. Kira at least na nabot yun.
Timing kayo kay. Timing kayo, kay. Yan dami pa to. Yan mi kaon, puto tayo mi gutom kayo. Perte yung gusto ba? Baga-baga gyud mo no. Di ako na mausurong mo kay pas mo tara. Pas mo tara. Ah, mas mayo na. Pabagat tani. Orios, pumas Orios. Sulti lag. Hinala Orios. Sulti lag kipo ya. Pandong na payong. Kipo ya. Hoy, payong po. Kamay lang. Oh, basta kipo ya, hoy. Solid member sa Akabots Mix Videos. Oy, suot mo. Solid member Akabots Mix Videos. Ang Gisat ang buwag sa pasapa dito sa may talamlanan. Ang urat so'y nakunarapan. Ang iling mo o nangalina pa. Nakakabot ang mga bisita, kabarkada o sa inuman nilagpan. Kung ang urat so'y kanamit dito nilapang. Kung ako so'y sasabaw, nakarangilan mo'y ginagtan. Pagit sa dinamos, ginamahal, ikari sa tigo, ang siling sa nakatilaw. Sa pagkit, ang tingkada mo, nilagpang. Nakuras mo'y kanamigin ko. Pagkatapos namon sa kaon, nilagpang. Kung ang nagpati, may nakatihan, nakasiyong-siyong, kaya piti, tamagin ka hati. Parang nada, tulo ang luha, nga wala, na magsingkasubo, tumusang kunatsoy, na akong nilagpang, tamagin ka kahan. Nilagpang, kung nakuratsoy, sa sabaw, nagalaroy-laroy, ginagtang, bakit sa ginamos, ginamarhas, gikami sa higop, ang siling, sa nakatilaw, sa pagkit, ang tingkada mo, nilagpang, nakuratsoy, kanamigin ko. Ang siling, sa nakatilaw lang sa pagkit, ang tingkada mo, nilagpang, nakuratsoy, kanamigin ko. Okay, guys. Salamat sa paano, nagsiktara mo. Sa Akabots Mix Videos. Salamat tayo sa subscribe na mo. Nag-set out na mo. Comments ka no, comments eh. Set out na mo. Salamat. Ako sa atin eh. La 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 la. Tingora ka ang may babaeng naman, lalo na maganda ang katawan at saka nakakaloko. Kami lahat ay hinahatag. Wala kami mga asawat luya, hindi balik na
Lumalabas ang among pagkakayot. Pagkanoon, mga lalaki at gwapo, basta matso, mukha doon. Menindono. Kaming lahat nangabay. Na naman, wala kami mga asawa. Nobya, hindi pa rin naman kami mapalya. Mahilig kami sa mga lalaki. Wala kami nakikita, lalo na yung nakit-akita. Katawan, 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 katawan. Oh, katawan. Katawan, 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 katawan. Oh, katawan. Rel. Ambil kayo? Lambe kayo. Mar. Okay kayo. Re. Lan. Oh, ya. Uli ang dai. Dagdag salamat sa inimbitar mo diri. Usang mi. Dagdag salamat. Kay mitara mo na ka. Aw sa diri ang kamera ang dami sa kamera. Apil ang tagal sa. Tupad ka guys, nga nagabusog ta. Salamat kayo sa matagbalay da. Okay.